Zap guys, karong adlaw manuri ta sa Lake Sebu. Lulu. Tignan kayo. Tignan kayo. Lulu. Nagkilas. Tama na? Masalang to. Salang tayo. Malimtan ni si brother sa kalamig. Buhaya, buhaya. Buhaya. Buhaya din, nandito sa kuwan, Jollibee. May pahilot ba no? Kuya, kuya. Bigla kayo. Yan! Ano nang dupi pa mang ka? Nag-absent ka lang utak ka! Yan! Yan! Asa naman ka dyan? Diyan! Asa ka naman? Nami sa bukid! Wala pa ka dyan! I love you dyan! I love you, Diyan! Diyan! Asa ka naman? Nami sa bukid! I love you, Diyan! I love you, Diyan! Wala pa sa relasyon ninyo! Dyan! Diyan! Asa ka naman? Nami sa bukid! Gikan sa asay. Nasaway sumon. Ligo mo. Nakatulog ka? Tulog na ako. Bukig bitit dudo. Bitit na sa kalam. Kapangyarihan ng bitit. Saniban mo ako. Oo, namin sa dong! Lo, ay ko nito. Sa kong channel gusto na ako mag-informative na nagsa. Maong na ako amigo, mutabang sa kuha kung unsa ang pagtimpla sa kape in a basic way. Una, tilawan ng kape. Sunod ang creamer. Ang asukal. Mukbang challenge ba? Tuyo.
Kung nakakidatunan saan pagtimpla sa kape, pwede pa like and subscribe. Today I am going to make a new video, so please whatever. Gaso no? Wala. Gaso ba? Wala. Pundo pa na, pundo. Ha? Pundo pa na, buka naman. Unsa day? Unsa day? Pundo na po nagbaho. Ano gaso kay na good? Taon na taon. Ay, dai mo to, ulit agad. Kita mo na, ano? Wala man. Ano naman ang man? Ano naman ang nagasunod doon? Wala dapo rino. Scam. Wala. Dito sa ano man? Oh? Iya kayo. Nih, gawas no. Nana dong. Sinana? Oh? Wala na gihulot na niya dito. Wala na. Oh. Atik lang. May ha? Wala na gudo. Wala na jud. Magic.